Mula sa Isabela lumipad ng malayo, ibit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at tapang kanya natutunan. Ngunit adobo at sinigang di malilimutan. Hinahalo ang saya sa bawat putahe, sipag at tiyak ang kanyang diskarte. Hi, Mom and Sir. I'm Axel Salvador, and I am chef in Madrid, Spain. Welcome to my life and kitchen. On this channel, we aren't just cooking up delicious meals for the family. I'm also sharing the real moments, joy, and daily challenges of my everyday life. Join us for our family bonding, heartfelt chats, and simple life hacks. Whether in the kitchen or in real life, we always have a story to share. Hit that subscribe button and turn on the notification bell so you never miss my video. Drop a comment on any video to tell me what I should upload next. Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at tapang kanya natutunan. Ngunit adobo at
inom na naman. Ha? Inom kayo. Ni Papa. Haldi akin no nag-ibaba ko. 30 piso. Naman ako. Kasama mo yung siya? Si Carl. Ha? Si Carl. Ang oras siya?
Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at tapang kanya natutunan. Ngunit adobo't sinigang di malilimutan. Hinahalo ang saya sa bawat putahe, sipag at tiyaga ang kanyang diskarte. Axel ang batang kusinero, sa Pinoy hatid sa buong mundo. Mula Axel ang batang kusinero, lasang Pinoy hatid